Upang balansehin ang kalusugan at ekonomiya, unti-unti nang nagbubukas ang ilang tourism establishment sa bansa. Sa lalawigan ng Aurora, ibinaba ng Provincial IATF ang 3-day maximum stay rule para sa mga turista. Maliban sa paghingi ng negative RT-PCR test results, dagdag protection umano na diretso sa mga Department of Tourism o DOT accredited accommodation ng lahat ng bisita. Hanggang tatlong araw lang po sila pwedeng manatili dito sa ating lalawigan. At siyempre po, hindi sila pwedeng tumuloy dun sa bahay po ng kanilang kamag-anak, kaibigan. Paalala ng mga kinauukulan, bawal na ang pagpapaupa ng mga tent. Hindi na rin pinahihintulutan ang konsepto ng couchsurfing o pagpapatuloy sa mga turista sa tahanan ng mga lokal. Hindi po pwedeng magdala ng tent o magpaupa ng tent ang ating pong mga kababayan sapagkat ito po ay pinagbabawal. Mahigpit na rin ang scheduling sa pagpasok ng mga bibisita sa lalawigan. Papapasukin lamang sila 1 hanggang 2 oras bago ang check-in time sa mga DOT accredited establishment. 2 lang din ang entry at exit points ng mga turista. Ang bubuksan lang po nating pasukan ng mga turista ay ang Kanili entry points at yung Caloocan. Yung pong sa Villa Aurora ay hindi po natin papayagan na doon dumaan ang mga bibisita dito sa ating lugar. Ang naturang paghihigpit ay upang maiwasan ang COVID transmission sa lugar. Doble ingat din umano ang local IATF upang hindi na rin makapasok sa lalawigan ng mas nakakahawang Delta variant. Base sa July 20 COVID tally ng Aurora, 2,010 na ang naitalang kaso sa probinsya, 28 ang active cases, 75 ang namatay at 1,907 ang gumaling na. JM De Jesus, CLTV News.